Magandang hapon sa ating lahat mga tol. So gagawa ako ng panibagong video kung paano magtunong ng carb mga tol. So mayroon na akong video nito mga tol. Kaya lang may nag-comment. Magtagalog po kayo sana, di po lahat maintindihan po kayo. So sa nag-comment nito mga tol. So ito na yung gagawin kong Tagalog video tutorial kung paano magtuno ng karburador mga tol. So kasi yung unang video ko Bisaya tutorial kasi yun mga tol. So ngayon tatagalog tayo. So syempre una i-on muna natin yung motor mga tol. Tapos kauna pandarin natin. Yun, nakaandar na siya mga tol. So ang una natin gagawin na hindi pala mga tol. So itong screw na to mga tol, ito yung idle screw no, o adjustan ng minor. So dito itong naman mga tol, so ito yung adjustan ng hangin mga tol no. So dito tayo magtutuno mga tol. So una-una mga tol, lakasan muna natin yung minor niya no, para hindi siya mamatay-matay. Yan, lumakas na siya mga tol. So dito naman tayo ngayon, dito tayo magtutuno. So ang una natin gagawin mga tol, ikutin natin ang pakanan o isara na to no, pahigpitan natin hanggang sa mamatay siya mga tol no, o humina yung minor nya. So dahan-dahan lang mga tol, baka malus thread no. Yan, umina na siya mga tol. So isagad natin, yan sagad na mga tol. So ikutin naman natin ngayon. So yan tayo mag-umpisa mga tol no. Ikutin natin pa counterclockwise ngayon. Tapos pakinggan natin yung idle niya mga tol o yung minor niya. Kung kailan siya tumaas, mag-stop muna tayo ng ikot no. So ikot natin dahan-dahan mga tol. So pakinggan natin kung saan siya tumaas yung minor niya mga tol. So ayan, tumaas na mga tol. So stop muna tayo dyan no. Ngayon mga tol, bilangin natin yung ikot niya pa counterclockwise mga tol hanggang sa kung kailan siya parang mamamatay na siya mga tol no. So bilangin natin yung ilang ikot hanggang sa parang mamamatay na yung makina no. So bilang tayo mga tol. So kalahati, 1 turn, 1.5 turn, 2 turns, 2 turn, 2 kalahati. So yan mga tol, parang namamatay ng makina no. So ikutin pa natin ng kunti pa. So 2 kalahati na yon. So yun mga tol. So 3. So umina na yung minor niya mga tol no. So 3 ikot. So yung 3 ikot mga tol, ibalik natin yung pag-ikot natin, ibalik natin sa clockwise, higpitan natin pa rich mixture tayo dahil 3 ikot yung mga tol, sa kalahati lang tayo o divide by 2 natin yung 3 ikot. So 1 ikot at kalahati mga tol. So ikutin natin ng pag-count pa clockwise ng 1 kalahating ikot no. So yung stop muna tayo dyan mga tol. So yan mga tol, nasa lean mixture yan mga tol no. So ikutin natin ng 1 at kalahating ikot mga tol, 3 iikot yun mga tol. So kalahati, 1, 1.5. So
yan mga tol, yan na yung minor niya. O yan na yung saktong tono niya mga tol. So hinaan natin yung minor. Yan. Tapos bumbahin natin lang 3 beses mga tol. Dapat hindi siya mamamatay, no. So yun mga tol. So ganyan magtuno ng karburador mga tol, no. So yung tuno na yan mga tol, 100% ako sure dyan na optimal yung mixture natin dyan mga tol. Dahil ilang yan na talaga ang ganyan talaga ako magtuno ng motor mga tol. Kaya sigurado ako na 100% optimal kahit hindi ka na mag plug reading dyan mga tol. So ganyan lang mga tol, no. So sana naintindihan nyo mga tol at sana nakatulong sa motor nyo. So maraming salamat mga tol. At saka kung hindi nyo intindihan mga tol, ulit-ulitin nyo lang yung video mga tol. So salamat.